Hi guys, welcome back to my channel. So this is it guys. So these are the winners of congratulations to all the winners of our giveaway worth 1,000 cash prize. Congratulations to the three winners of 100 pesos, Micaela Pedriña, Giancarlo Villena, Gwyn Kimbangunan, two winners of 50 pesos ang Pagita Love TikTok, one winner of 500 pesos Awi Santos, five winners of 20 pesos J. Arena, Jean Coral, Ayla Z, Everlyn Espineda, Cora Celso. To claim your prizes, please go to our community and give me a message or comment on our post, or send me your GCash number on my social media platform, Facebook, Mark Cordero, and Instagram, Mark Cordero, Mark Works of Passion PH. So for our next giveaway, it's time to give back. Giveaway is worth 2,000 cash prize. Yan, medyo nagdagdagan na po ang ating giveaway worth 2,000 pesos na. Plus 20 pesos loader GCash in every video na i-upload natin sa channel na ito. Mechanics is on the description if you want to join, like, comment, share, and subscribe. So let's go to our video. So ito po ay super legit, as in literal na legit po. And kaka-download ko lang po ito at nagulat ako, na-shook ako dahil talagang legit na siya. In 5 minutes ko lang po talaga na-receive ko na. Naka-payout na po kagad ako at kinabukasan naka-receive tayo ng payment nito guys. So ipakita ko sa inyo yung proof of payment natin dito. So this is my Gmail. Yan. So naka-receive tayo sa PayPal natin ng Justice GmbH. So nakasulat dito, note, you have received a payout. Thanks for using moneyrawr. So amount is 0.6 EUR. So guys, hindi lang yan yung payout natin. Mas may malaki pa po dyan. So pag dinownload mo tong app na ito, lalagay ko na lang po sa description yung link na ito para mas ma-direct po kayo. And then, so play lang natin. So, downloading na po siya. So, ang kagandahan dito, dahil sa review niya, meron dito, this is a good application. It's easy and fast to accumulate coins. I was able to cash out twice, and they also paid. I just waited a few hours and immediately received the money from my PayPal account. I also want to thank the developer of this application. Thank you very much for your honesty. You can help a lot more, especially now during the pandemic. So, totoo talaga siya nag-send, and kinabukasan talaga pag cash out mo ngayon at kinabukasan na-receive mo na kagad yung payout mo. Check your email and then pumasok na po siya kagad sa inyong PayPal account. So ano nga yung so let's review this app. So kung paano siya laruin. So, habang nagda-download pa siya guys, so magbasa muna tayo ng mga nice app, 100% legit. I received my payout several times, but after playing several times, they increase number of seconds. And then sabi din ni Twins, OMG, I got played. It's really a legit app. The only issue I've encountered for using this app for a day is that sometimes they don't add the points. So, ang ganda po ng review ng app na ito kasi talagang paying po siya. So, check natin kung na-download na siya. Okay, so open na natin. So, kapag open nyo ng app, so ito, meron welcome terms of use. Then, accept nyo lang po siya. And then, you can log in your Facebook or your Google. And then age, gender, and click go for it. So moneyrawr, so permission required. So click nyo lang yung grant. And then apps with usage access, permit usage access. And then next natin. So, pagka-granting nyo, ito yung po makikita nyo. Welcome, a present for you. So, pag open nyo ng app, meron na kagad kayo 1,800 points.
Yan. So, makita nyo sa baba, 1,800 coins. So, play and so ito yung future niya. May payout, may apps, may profile, info and help, invite friends, imprint, terms of use. So, click nyo yung play and collect. Start playing and then open now. So, ida-download lang natin kung ano yung mga future, yung mga tasks na gagawin natin. So, pinapa-download niya ang Slotomania para laruin natin siya. So, download lang natin siya. So, ganun lang kung ano yung nakalagay na app na available na binibigay niya, pinu-future niya doon. So, pwede natin siya downloadin and then ayun yung lalaruin natin. So, babayaran tayo ng app na ito kung ano yung lalaruin natin. Kung ano yung mga dinownload natin na app. So, ito yung dinownload natin. Slotomania. So, naka-ano lang siya guys. Nakahiga lang siya. So, ito yung app na pinapalaro niya. We have 1 million coins. So, guys, medyo naka-ano lang siya. Nakahiga siya. Pero ipa-fast forward na lang natin siya kasi recorded na to. Yung nilaro ko na siya. So, ang sabi niya, 85 coins per minute. So, per minute doon, nakalagay doon. So, ito yung mga available na ida-download ninyo. So, ipi-play nyo lang siya para makapag-collect kayo ng coins. Okay? So, pag nag-withdraw kayo, makikita nyo dun sa payout. Yung i-click nyo lang naman yung payout dyan kapag gusto nyo mag-withdraw na. So, ito yung mga pwede natin kitain dito. Merong 2,000 coins, it equivalent to 9.85 pesos. So, start nyo lang siya. So, try nyo siya mag-cash out agad. Ako, nag-cash out ako agad. So, start nyo lang. So, may face verification siya. So, wait lang natin siya. Medyo naglo-loading. So, face verification. So, nag-verification pala ako ng face ko doon. So, safe naman siya, guys. So, click ko lang yung 2,000 coins kasi yun yung pinaka-unang re-redeem natin. So, log in with your PayPal. So, mag-login lang kayo. So, in progress siya. So, 2,000 coins yung inano natin. That's equivalent to 9 pesos and 85 peso. So, ayun. So, nagkaroon tayo ng 47 coins. So, meron din siya mga earn of coins. Kung gusto nyo namang malalaking coins, ayan, meron siya dito. I-click nyo lang sa earn coins. So, ayan yung mga kikitain niyo siya. So, ganun lang kasimple, guys. So, i-play and collect lang. So, maglalaro lang kayo kung ano yung download ninyo. And then, kung gaano kayo katagal doon. So, katulad kanina, may 85 per coins per minute siya. So, ito yung mga payout natin. So, meron 49 pesos, 98 pesos, 196, 295 pesos, and 393.85 pesos. So, yun. 393 po. And then, meron siya sa 7-Eleven. Meron din 500 pesos. Sa pinakamalaki pong payout dito is 1,000 pesos. So, ito yung mga feature niya. Ito yung mga payout niya. So, ganun lang po kasimple, guys. So, you can earn money here by playing any games po dito. Kung ano yung mga ita-download niyo. So, merong equivalent na coins yun na ibibigay itong app na ito. Kung gaano kayo katagal na naglalaro doon sa din-download din yung apps na game. Okay? So, ang pinakamalaki po dito na payout is 1,000 pesos. May 500 pesos din po. And through PayPal is 393 pesos. So, lagay ko na lang po yung link ng app na ito sa description at medyo mahaba na siguro ang video natin na ito. Siguro magkakaroon ulit tayo ng part 2. So, para ma-explain ko lahat din. And then, natuwa lang din ako kasi sa app na ito kasi talagang very legit. Naka-receive kagad ako ng payment. So, kung nga rin pag nag-payout kayo ngayong and then kinabukasan na darating na kagad yung payment niyo. So, this is a new app. And very legit, 100%. So, habang legit pa siya, guys. So, download nyo na siya at laruin nyo na siya. Alright, hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you so much again for watching. Until next time. Ciao! Buyers!